أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين Nabi na Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sa ngala ng Allah ang mapagpala ang mawain, lahat ng papuri at pasasalamat ay tangi sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang Panginoon ng buong daigdig. Naway ang kapayapaan ng Allah ay mapasahuling si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, sampu ng kanyang mga sa lahat ng tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Mga kapatid, at mga kababayan, binabati ko po kayo ng napakainit ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At tayo po'y uh, mag-alaala na paparating na po ang manalalapit na buwan ng Ramadan. Nasa almost uh, uh, malapit na mga two months na lang ang, ano, ang, ang darating na uh, malalapit na buwan. So ngayon mga kapatid at mga kababayan, Ating pong tatalakayin ito dahil ito ay ipinag-uutos ng ating Tagapaglikha na itong pag-uutos na ito ang layon ng ating Tagapaglikha ay upang tayo ay magampanan natin ang ating uh, pagka-Muslim o pagka-mananampalataya sa Diyos o pagka matakutin sa kanya dahil ang som ang pag-aayuno no, sa buwan ng Ramadan ay ang buwan na kung saan obligado sa mananampalataya sa Islam bawat taon Maliban lamang na kung halimbawa ay meron siyang kadahilanan o mayroong karamdaman, ay pwede niya itong ipagpapaliban. Pero narapat, narapat na umiwa siya sa lahat ng na mga nakakasira nito sa pag-ayuno tulad ng pagkain, pag-inom o pagtatalik at iba pang mga ipinagbabawal sa oras na yaon. At ang oras na ipinagbabawal habang siya ay nag mula sa oras ng pagtawag ng hujat ng Salatul Fajr hanggang sa paghujat ng pagtawag sa Salatul Maghrib. Ito ay kanyang ingatan na hindi siya makainom, hindi siya makakain, o hindi siya makipagtalik sa kaniyang asawa, o ano pa man iba na mga nakakasira nito. Dahil nga ito ay ang layunin ng ating tagapaglikha na tayo ay magkaroon ng tunay na pagkatakot at siya na rin mismo ang nagbigay nito ng Uh, remind sa atin o babala sa banal na Quran. Kanya itong sinabi sa banal na Quran, Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ba'udhu billahi minash rajim." Ya ayuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala ladhina min kablikum laallakum tattaqun Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala o kayong mananampalataya o kayong mga muslim Ang pagsasakatuparan sa som sa pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay ipinag-uutos ko sa inyo Katulad ng ipinag-uutos sa nangauna sa inyo upang kayo ay magkaroon ng taglay na pagkatakot. Kaya ang layunin ng pag-aayon ay hindi lamang nakatuon sa pagpipigil sa mga makamundo o pagnanasa sa katawan na nakakasira sa pag-aayon bagkos na narapat ding umiwas sa mga bagay na nakakabawas dito. Ang gantimpala sa panahon ng pag-aayon tulad ng halimbawa yung pagsisinungaling, paninirang puri, panlilibak o ano paman na mga nakakasira dito at kasuklam-suklam na asal. Dapat tandaan na at ang, dapat tandaan natin na ang tungkulin ng isang Muslim ang pag-iwas sa lahat ng hindi magandang gawain at pagsasalita sa lahat ng oras kahit hindi pa sa buwan ng Ramadan. Ito ay pinagbabawal. Ngunit higit sa buwan na ito, katulad ng sinabi ng mahal na propeta. Sa sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagkahulugan, sinabi niya hindi kailangan ng Allah ang pag-iwas ng pagkain at inumin ang pag-aayuno ng isang Muslim kung ito ay hindi umiiwas sa maling mga gawain o salita. Ito ay inuulat ni Imam Bukhari. Si Propeta Muhammad SAW ay nagsabi, Sino mang mag-ayuno sa tuwing Ramadan dahil sa kanyang iman o paniniwala na ang naghahangad ng gantimpalang tanging mula sa Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga nakaraang kasalanan ay mapapatawad. Sino mang magsasagawa ng sala tuwing gabi ng Ramadan dahil sa kanyang iman, sa kanyang pananampalataya o sa kanyang paniniwala na minimithing gantimpalang mula sa Allah, ang kanyang mga nakaraang kasalanan ay mapapatawad. At sino mang magsasagawa ng sala sa oras ng Laylatul Qadr dahil sa kanyang iman na may hangaring makamit ang gantimpalang tanging mula sa Allah na siya'y kalugda ng Allah, ang kanyang mga nakaraang kasalanan ay mapapatawad. Ito'y inulat ni Bukhari at Muslim. At sa pag dapat tuloy-tuloy. Huwag basta tumigil ng walang kadahilanan o karamdaman o pagkalimot kung hindi, sinas kung hindi naman sadyaan. Dahil si Propeta Muhammad sallallahu wasallam ay nagsabi dito sa pakahulugan, kahit mag-ayuno pa ng habang buhay, kahit mag-ayuno pa ng habang buhay, hindi mababayaran nito ang isang araw na paghinto ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan nang walang makatwirang dahilan o karamdaman. Ito'y inuulat ni Ahmad at ni Termidi. Si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nagsabi din sa ganitong pakahulugan, ang sinumang nakakain o nakainom dahil sa pagkalimot, habang siya ay nag-aayuno, narapat na ipagpatuloy niya ang kaniyang pag-aayuno. Ito ay hindi nakakasira sa kaniyang pag-aayuno, dahil ang Allah lamang ay nagpakain at nagpainom sa kanya. Ito'y inuulat ni Bukhari at Muslim na ang aral dito po, kung tayo po ay nag-aayuno at tayo ay nakalimot, tayo nakainom o tayo nakasubo, subalit so naalala natin pagkatapos na tayo ay nag wala tayong kasalan kundi ipagpatuloy natin ito kung ating layo na ay hindi sadyaan. Subalit so kung sadyaan natin itong ginawa, tayo ay nagkakasala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at nasira ang ating pag-aayuno. Kaya mga mahal na kapatid, napakainam na sundin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang kautusan sa pag-aayon at ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam dahil sinabi ng mahal na propeta sa ganitong pakahulugan huwag magsimulang mag-ayuno ibig sabihin kailangan na mag-ayuno tayo pero huwag tayong magsimulang mag-ayuno hangga't hindi ninyo nakikita ang bagong buwan huwag magsimulang mag-ayuno hangga't hindi ninyo hindi ninyo nakikita ang bagong buwan subalit kung maulap buuin ang tatlumpung araw ng buwan ng siyaban ang buwan na sinunda ng Ramadan at huwag titigil sa pag-aayuno hanggat hindi ninyo nakikitang buli ang buwan ng ang bagong buwan. At ito ay sa buwan ng Ramadan. Kung hindi natin makikita ang, ang buwan, so gawin natin ito sa buwan ang buhay natin ang buwan ng Shaban. At ganoon din sinabi din ni Propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan sa pagkahulugan. Kumain ng suhur pagka ang pagkain bago magbukang liwayway, itong pagkain ng suhor, ito ay sunnah. Ito ay sinabi ng mahal na propeta na kumain tayo dahil ang purpose nito, para tayo ay hindi gugutumin. Yan ang purpose dito, na para tayo ay hindi gugutumin. Kasi nga, nagpapasting tayo bago sumikat ang buwan at paglubog, ah, bago sumikat ang araw at paglubog ng araw. So kapag nakakain tayo ng suhor dahil ito ay sunnah, ito ay sekreto na tayo ay mayroong dalang lakas. Kaya hindi tayo magugutom, insya Allah. Kaya sabi ni Propeta Muhammad, kumain ng suhur, pagkain bago magbukang liwayway, sapagkat mayroong biyaya dito. So ang purpose dito, bukod sa mayroon tayong lakas sa ating pagpapasting, hindi tayo mayroon pa tayong biyaya. May reward tayo dito dahil ito ay pagsunod sa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ang mahal na propeta nang tinanong kung kailangang mag-ayuno habang nasa paglalakbay. Halimbawa, mayroong nagpunta ng umra kasi ang katumbas ng Umra, kapag ikaw ay nasa pag-aayuno, ay katumbas na rin ng haj. So ngayon, sa buwan ng Ramadan lamang ito exclusive. So ang mahal na propeta ay tin tinanong, sabi niya, kung uh, kung kailangan mag-aayuno mag habang nasa paglalakbay. Siya ay sumagot, kung kailangan ba talaga na mag-aayuno ba tayo na tayo ay naglalakbay, eh, baka gugutumin tayo. Ang mahal na propeta ay sumagot, sabi niya, mag-aayuno kung nais ninyo, o ipagpaliban ito kung nais ninyo. So, ibig sabihin, hindi obligado na magpapasting o mag-aayuno kapag tayo ay nasa paglalakbay o nasa uh, daan papunta sa Maka o di kaya papunta sa ating uh, bansa. Kung so, tayo ay lumabas sa ating uh, pinanggalingan sa lumagpas na tayo sa 80 km. Kaya pwede natin i-break ang ating pasting at bayaran lamang natin pagkatapos ng uh, buwan ng Ramabang. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi ang ala ay siyang nagbigay pahintulot na pagaanin ang dasal ng isang naglalakbay. So pagaanin din ang dasal ng isang naglalakbay kaya ang ginagawa nito ng mga musafir, mga naglalakbay ay tigdadalawang dalawang raka lang ang mga uh, gawain nila. Pinagsasama nila ang salatul duhoor at saka asr, maghrib at saka isya. So ito ay tinatawag na jamtakdim at saka uh, jam uh, jamu uh, jam, uh, pagtatanggap jama uh, kadim Na kailangan natin ito na gagawin upang masunod natin ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. So pinapagaan dito ang ating uh, mga gawain tungkol sa paglalakbay kapag tayo ay uh, dinatnan sa buwan ng Ramadan na tayo ay naglalakbay, nagpunta ng Maka, o di kaya lumabas tayo sa ating tahanan na lumabas sa uh, 80 kilometro. Maraming dahilan at mga makabuluhang kaalaman kung bakit ipinapatupad at pag-aayuno ang utos nito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dito ang pag-aayuno ay isang banal na pagsasanay. Ito ay isang banal na pagsasanay dahil ito'y ito utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin. Sa mga mananampalataya na mga kanyang na ang kanyang kaluluwa ay nagsasagawa ng jihad. So itong pag-aayuno, ito ay jihad sa ating kaluluwa na kailangan natin itong maisasagawa na sa mga mas, uh, laban sa mga masasamang hangarin at pagnanasa. Ito ay pagjijihad na sa ating kaluluwa dahil labanan natin ang ating mga uh, mga pagnanais o mga pagnanasa o di kaya mga uh, masasakit na pananalita o di kaya mga hangaring masasama. Kaya ang pag-aayon no, ay nagpapatatag sa kaluluwa ng isang Muslim upang ito ay mangibabaw laban sa mga lahat ng mga kasakit sa pananalita at gawain. Kaya bawal tayo magsalita dito ng mga masasama. At hindi tayo pwede, katulad ng nabanggit natin kanina, na bawal dito ang paninirampuri at panlilibak. O di kaya ano pa man na ipinagbabawal sa Islam kahit hindi pa buwan ng Ramadan, ito ipinagbabawal talaga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katulad halimbawa lamang na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ang isa sa inyo ay nag no hindi siya dapat magsalita ng masama at hindi siya dapat humiyaw o manigaw. At kung siya ay inaaway, nararapat siyang magsabi. Sabihin niya na tunay na ako ay nag-aayuno. Ito'y inulat ni Imam Bukhari. Kaya mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ito ay pinakamainam na masunod natin ito dahil ito ay ipinagbabawal. Kaya sa oras ng pag-aayuno, mapagtatanto at madarama ng isang tao, nahirap siya na dinaranas niya ang kanyang mga kapatid sa panahon ng paghihikahos at ito ay nagtutulak sa kanya, upang tuparin ang mga karapatan at maging maawain at matulungin sa kanila. At sa gayon ay maipagkakaloob niya ang mga pangunahing pangangailangan at kapakanan nito ng dahil sa pagmamahal at pagsunod sa dakilang Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi pinahihintulutan ang pag-aayon sa babaeng dinatnan ng buwan ng rigla o isang babaeng dumaranas ng pagkadurugo o sanhi ng pagpapanganak hanggang ang mga ito ay makalipas. Sa oras na ang pagdurugo ay mawala, dapat siyang maligo ng ganap bago magsimulang isagawa ang mga nakaligtaang mga araw ng pag-aayuno. Kung ang isang tao ay may sakit o naglalakbay, siya ay maaring hindi mag-aayuno sa araw na iyon. Datapwat na rapat niyang bayaran ito sa mga darating pana-araw. Kaya mga kapatid, una, nabanggit natin kanina na ang layunin dito ng ating tagapaglikha upang magkaroon tayo ng respeto sa kanya, takot sa kanya at makasunod tayo sa kanyang ipinag-uutos, liban na lamang kung tayo ay mayroong sakit o karamdaman o mayroong hindi magandang pangyayari sa ating katawan. Kaya sana ito ay nakadagdag sa inyo nang kaalaman wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabi na Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.